we're back po. Ito, I just want to remind you who are texting us. Pakilagay naman ang pangalan ninyo and where you're from kasi hindi namin magamit yung mga text ninyo para masali kayo sa ating text of the week. From 0922-759-5006. Correct po kayo dyan. Pag pinaalis nila yung mga squatters na yan, mababawasan sila ng boto. Pang sarili ang iniisip nila. Okay, that's, I think, a reasonable comment. And sometimes, alam mo, sa dami ng problema natin, sister, hindi mo na malaman kung saan ka mag-uumpisa eh. Pagkatapos, bakit pabalik-balik? Pabalik-balik sa dahilang ito po ay hindi talaga naiintindihan ng ating mga kababayan na there's such a thing as a law, hindi ba? Dapat sumunod tayo, abide by the rules, no? Nahihirapan na rin po kami dahil kukunti rin po yung aming enforcers. Let me ask you a question. I know that sometimes you enforce the law, you say with compassion. But actually, under the law, you are not allowed to grant compassion. The law is the law. Ay, marami ho tayo kasing nahihirapang kababayan din. Ano? So, well, then provide them a means of livelihood that is different from what they are doing instead of something na labag sa batas. Kasi ang message natin doon, go ahead, okay lang labagin ang batas eh. Now, I don't really mind having a kind heart and a soft heart. Pero ilagay din sa tama yung gagawin mo eh. Di ba? Totoo yun, Mon. Dito, tinan mo ito, magandang comment ito. 0919-686-7255. This is from Kabangkalan City, Negros Occidental. Your signal is very clear here. We are viewing Heartbeat Live. I hope you continue viewing. Maganda yan. Diba? Very good comment. Alright. Ang tanong ko naman sa iyo, meron na naman kayong isang project pakipaliwanag naman sa tao. Yung segregation of the city bus stops. Ayun, oo, Mon. Maganda yan. Maganda yan. Dahil nga sa na ano natin ito, na ang atin pong mga bus, ano, kung saan-saan lang nag-i-stop ito. Di ba? At kung minsan susun na sila, nagkakaroon na talagang traffic. Competition pati. We started with yellow lanes, di ba? Pansin mo yun, Mon. So, dapat lahat sila nasa yellow lane. Malabas naman yung mga bus sa yellow lane. Ayun yung tinatawag natin, hindi na naman sumusunod. Ngayon, sa segregation, gusto natin, ang atin po mga kababayan, pag may nakita kayong bus A, doon lang hihinto yun sa stop. Magkakaroon kayo ngayon ng dalawa? Oo, dalawa yun, A and B. Okay. So, dapat alam mo kung saan ka sasakay at doon lang bababa yun. Can I ask a question about that? Anong distansya between A and B? Doon din po, same ano rin yun, same area. Meron ng A and B ngayon, ano? Nakikita mo. But there will be a bus stop na A na lang. Okay? There will be some bus stops A and B. Okay. So 10% of the buses will still have A and B. Kasi para hindi naman mahirapan ng ating mga sumasakay. Pero ang question ko dito, if you're going to have 10% of the buses in A and B, you will both A and B, you will still create some congestion in the A as well as the B. Hindi na sunod-sunod mo na nakikita natin ngayon. Kung minsan kasi 10 buses stopping in the same bus stop. Well, the first thing I will tell you is you do not have only two kinds of buses. There you will have be three. That's right. The provincial, but the provincial doesn't stop in the bus stops. Hindi. Aside from the provincial, apat pala yan. Yung mga lahat ng koloro. Nako, nabanggit mo naman yung kolor. Huwag ka magagalit, ha? Mr. Cora. But it's still going on, and it's all in connivance with the TMG and some of the enforcers, blah, blah, blah. Ayun. And of course, some of them say, baka meron ding mga galamayan dun sa loob ng operations ninyo sa MMDA. Well, wala naman kasi perfectong yung kolorong talagang we really apprehend them. At alam namin kung bakit kolorong or ano yung papeles nila. Nakikita po natin yan. Sa impounding. Marami na tayong nakikitang impounded color buses. Anong ginagawa nga nyo pala doon sa mga impounded buses? Ito ay kailangan sumunod din sila sa mga legalities ng kanilang mga dokumento. So nandun po yan sa impounding. Pag hindi mo yan na gawa ng tamang legal documents, forever nandun yan sa impounding. Okay, let me ask you another question. Your press releases say there are about 3,800 buses or 800 buses that go dyan sa EDSA. Yes. Pero yan lang ang legal. Well, we're not even sure if these are all legal. If they are all legal, okay. Yes, Now, the question I will ask you is,
how is your working relationship with the LTFRB, which based on my own experience in the past really sucks? Well, there is already an agreement na talagang kailangan wag na munang magbigay ng Hindi, ng, pero alam mo, ng prangkisa. Mon, hindi natin yan, nasa LTFRB yan. Wala ho kaming No, but pero can you not ito complain to Pinoy and say, hey, LTFRB is just issuing these doggone It has franchises been left, right, and center? 2 years na po yan na usapan namin mula nung amin ipinatupad yung ating ang ating number coding. Alam mo yan, Any improvement? Well, that one, mukhang may problema pa tayo. Okay. Mayroon pang... How diplomatic of you to say it that way. Well, Rome was not built in a day. And sometimes, there are differences of opinion that are maybe both legitimate. Kanya hindi maayos pa. But this is why yung koordinasyon kailangan maganda at maayos. And Kami naman ay nag-uusap mo. Meron naman usapang ganon. With the number coding that we na in-implement, 20% na rin ang nawawala dyan sa daan on a daily basis. Anong target nyo? Dapat 1,600 lang ang based on a study. Ay, kung ganun, that means that have to Masyadong remove marami talaga. 2,000 buses from Yes, EDSA. masyadong marami talaga. Anong gagawin ninyo kung naka-issue na yung franchise? Ayun ang hindi natin naman magagawa ng kailangan na lang talaga sumunod na lang sila sa ating mga policies dyan, especially around EDSA. Have you a coordinating committee that looks at the total franchises and what franchises, let's say, ang nilalabas on a monthly basis? Yes, we do get those reports and we do get the numbers also that are And if you see there is no reduction of those franchises, at least on a periodic basis na nababawasan. Yung nung sinabi namin na dapat i-stop muna yung pagbibigay, nakabawas din yon pero hindi totally pa, no? Kasi hindi lang naman yung pagtigil ng pagbigay ng bagong prangkisa. Is they have to whittle down o paliitin yung numero, no? Meron bang ganun na nangyayari? Meron naman, Mon, but not as we expect, no, na talagang wala na, no. But there will be so many things that will happen that will decongest EDSA. So yung tinatawag din naming bus management system namin or the OBR, no, makakatulong din po ito. And then eventually po yung ating integrated bus terminals sa north and south. So mababawasan So din in other talaga. words, yung north and south na yun is for provincial buses? Provincial buses, they will no longer They cannot enter. pick up passengers in Metro Manila. Kung They will no longer enter Metro Manila. hindi na. Doon na lang talaga Doon na lang magbababa. talaga sila magbababa. At ang city buses na lang Ang magpapasok sa kanila. Yes. So we are trying a lot of things na pwedeng magbigay sa atin ng convenience sa pagdadrive naman natin dito. Alright, 0919-707-8794. Ma'am, kindly elaborate more on the MMDA's Metro Solution. Saan po pwedeng tumawag? Ito po ay isang website namin, Metro Solution. So all you have to do is access it. So On the Metro web? Solution on the On web, the internet? metrosolution.mmda.org. Okay. Opo. So Anong pwedeng gawin doon pagka Okay. na-access mo? Pag na-access nyo po, doon nyo kung pwede nga, sabi namin, magbigay naman kayo ng, kunwari, maganda yung ginagawa ng MDA, magbigay naman kayo ng konting Papuri din. dyan. At kung meron naman pong aming mga tauhan, Encouragement. oo, kung may tauhan naman kaming gumagawa ng hindi maganda, pwede rin po ilagay dyan. Siguro naman, bago ninyo paniwalaan yun, We, mag-investigasyon mo. meron hong investigasyon din. And we, of course, tinitignan namin lahat ito. Oo. Hindi Okay. naman basta-basta. Pero ang mas kailangan namin, kung may solusyon kayong maganda. Kung meron kayong suggestion na maganda na pwede nilang gawin. Opo. Para lahat, we have a sense na kasama tayo sa pagpapaganda ng sistema dito sa Metro Manila. Totoo. 12 million residents tayo na kailangan alam natin bakit gusto natin at mahal natin ang Metro Manila through so many good things na we can do for Metro Manila. Alright, itong tanong na ito is maganda. 0949-5733859. Sabi niya, how will we manage the budget without corruption? How do you do it in MMDA? Dumadaan ito sa maraming proseso. Lalo na yan, ang papel, hindi lang isang tao ang pumipirma dyan. Marami kong dokumento, maraming pagsusuri. Sa akin, pag dumaan yan, kailangan natitignan ko bawat isang Hindi ba papel. mas madaming susuri dyan at dadaanan dyan, mas malaki ang kailangan mong ilaan para... Hindi. Hindi ganun. Hindi nangyayari yan Hindi sa inyo? nangyayari yun.
Ako, pagka may mali, talagang umi-stop yung ballpen ko eh. Ah. There is something wrong. There is something wrong. Oo. Wrong in the sense na baka yung meron pang dokumentong hindi na ilagay, yung paliwanag hindi Kung yun lang, kung sa akin. lagay mo nakahalata ka, uy, mukhang merong artiglo ito, anong ginagawa mo? Ay talagang tinatawag ko yung tao. Yung taong the end user o kaya yung nagpanukala nun. Tinatawag Pero ko. anong pwede nating gawin doon? Kasi kausapin mo, alright, matigil ito. Isusubok Hindi, na naman. i-explain niya yun. Oo. Bakit niya hinihingi yun in the first place? Bakit kailangan niya yun? May ganun kaming pagtatanong pa rin bago namin pirmahan lahat yan. Baka naman yun, marami dyan nagdidilang anghel. Hindi mo. Because we know exactly what we need at MMDA at anong dapat lang budgetan. Ngayon, kung meron tinatawag na corruption, malalaman mo rin yun. Lalabas at lalabas. Lalabas at lalabas yun. Alright. Oo. From 0926-624-2769 from Edna of Laguna. Disiplina at tamang edukasyon ng mga tao sa pagtatapon ng basura ang kailangan para maiwasan ang pagbabara ng mga kanal na dinadaluyan ng tubig, sabi ni Marcos. Sa ikauunlad ng bayan, or sabi ni Marcos ito, sa ikauunlad ng bayan, disiplina ang kailangan. O yan, ilang taon nang nakalipas yun, ganun pa din. Wala pa din. Mon, alam mo, this is only my 1 year and 10 months no, dito sa MMDA. Ako nakikita ko na meron akong tayong mga nagagawang success. Oo. Tungkol dito sa segregate ng ating basura, sa pagtatapon ng ating basura. There is a reduction of 8% already in the basura that we, yung nilalagay natin sa ating mga facilities, no? The landfills, as we call. May reduction na yan. Kaya ako'y natutuwa doon sa aming mga initiatives. Yung aming lingap sa barangay, yung aming metro. Paliwanag mo yun. Ano ba yung lingap sa barangay? Lingap sa barangay, pumupunta kami sa mga barangays every Friday. Okay. And we do clean up. Declogging, meron kami diyang pruning ng trees, naglilinis talaga kami. Yan At ba pinapakita talagang dapat na trabaho ng MMDA? Yung Hindi dapat na namin, trabaho ng barangay? Tinuturo namin, Mon. Oo. Ito ay ma-motivate yung barangay. Ganito ho ang tamang itsura ng isang barangay, especially sa paglilinis. Meron din ho kaming contest na inilunsad, yung tinatawag naming Barangay Power 2012. Ito yung contest na cleanest and best in solid waste management. Kasi meron nga tayong Republic Act 9003 on the Eco Solid Waste Management. So, yung nagsesegregate. Nagsesegregate dahil gusto na natin talagang magamit yung pwede pang gamitin at yung pwede nating tinatawag na pwede pa nating i-recycle into another product. Maraming ganon na initiatives na ngayon. Alam ko hindi niyo trabaho ito, no? Oo. Pero dati, ang lahat ng waste collection was the source of so much graft and corruption. Hindi na ngayon, Mon. Bakit? Sino mahawak? Yung mga mayor o Hindi, kayo? hindi. Ang segregation ngayon, ini-encourage natin ang mga barangays. Kaya meron tayong ngayon tinatawag na Materials Recovery Facility. So doon nila nilalagay ang mga basura na nasegregate na nila at ito'y pinagkakakitaan na ng Hindi ba barangay. yung pinupulot ng mga truck na ng garbage Iba pa truck? yun, iba pa yun. Pero Oo. ang sinasabi ko yun, yung mga pinupulot ng mga garbage trucks all over Metro Manila. Ito ay nasa segregate na rin. Kaya ini-encourage naman namin ang mga tao, kung meron kayong dahil may mga initiatives na ngayon mo, ipagpalit mo yung 1 kilo mong plastic dyan, magiging goods na yan o kaya magiging pagkain na yan. May mga ganun po ang mga ating mga LGUs ngayon Kasi sa kung minsan barangays. ang naranasan namin dati dyan, para pulutin yung basura mo, kailangan maglagay ka eh. Hindi. Kung hindi, dadami yung basura sa bakuran mo. Kung hindi na gano'n, mas masipag na po ngayon ang atin pong mga nagkukuha. Kagaya kanina, nandun ako sa Singkamas ng Barangay Singkamas, Makati. Kitang-kita ko yung ating dump truck. Talagang inaalis lahat. At nakita ko naman segregated din. Is there a number they can call? Yes. Oo, meron Pagka nakita, ito yung basura namin to, 3 araw na hindi pinupulot. Unang-una, LGU yun. LGU problem. Sa amin po, ang MMDA lang ang overseeing lang nung But mga ganitong sino kanilang medyo pupukpukin dito? Yung barangay o yung munisipalidad o lungsod? Okay, una muna sa barangay kasi meron ho silang, binigyan sila ng mga mayors ng dump trucks nila, mini dump trucks. At meron silang tinuruan na sila ng atin pong National Solid Waste Management Commission. How to handle segregation. Okay. May gano'n naman. At kami naman sa MMDA, pag naglilingap, may orientation kami on segregation.
Okay. Tinuturuan nyo sila. Tinuturuan namin sila. Yung mga kagawad lang o ang buong barangay? Hindi. Nang iimbita ako ng maraming residente, ang buong barangay. Dumadalo ba naman sila? Dumadalo. Ang ganda nga ngayon mo ever since we started Ling Up sa barangay, natutuwa ang ating mga barangay na sila ay nabibigyan namin ng atensyon. What about some other devices that you can introduce para yung mga tao hindi nagtatapon sa mga estero? Ayun. Ayun talaga ay kailangan hulihin na. Meron na tayong dapat ipatupad na yon, yung panghuhuli at may penalty yan. Alam mo, Mon, from 1,000 pesos to 500,000 pesos. Wow! Yes. Who can afford that? Yes. Kaya kailangan matakot na po yung mga nagtatapon ng basura. At dahil ipapa-enforce na po natin yung tinatawag nating environmental police. When do you expect to implement that environmental police protection group that you might have? Kami po ay binigyan na namin sila ng training tungkol dito at isa-isa na po namin tinatawag ang LGUs. Kayo ba ay nagpapatupad na? How many people in that force are you planning to have? Well, as far as Kasi laki ng Metro Manila. Ang laki ng Metro Manila. Pero bawat LGU may sarili sila. May sarili silang team. Kami But rin, that's may not team. under your control. It's still Oversight lang. Oversight lang kami. Kagaya ng ginawa namin sa ating anti-smoking, 'di ba? Ginawa rin namin 'yan. Pero nauna kami, ngayon sinusunod na ng ating mga LGUs. Kayo ba gumagawa ng report card sa bawat barangay na pwede nyo ibalik after 6 months? Ito report card mo, pare, puro F ka, puro failing grade. Sa lahat ng mga... Ako man, matyaga ako. Oo. I call the attention now of the barangay capitans. Ay, nako. Oo. Okay. From 0942-342-1970, ang total solution po sa baha ay plant more trees, especially bamboo, kasi madali siyang tumubo. Aywan ko kung bamboo ang tama doon. Bamboo or the mangroves na tinatawag natin, this is to protect naman. To protect the ating po mga riverways. Okay. Pero yung sinasabi nating ang pagbabaha, talagang yun pa rin the act of not throwing indiscriminately. Yun ang kailangan pa rin Also, natin. siyempre, Dapat kasama doon, di ba, Sister Cora, yung hindi pagpuputol ng mga puno. Oo. Lalo na yung tabi ng nasa tabi ng mga ilog. Exactly. We should plant more trees to protect nga our soil, hindi ba? Yung sinatawag ng kung ang ating bundok ay kalbo na, talagang ang pagragasa ng tubig diyan at putik, mabilis. Talaga, ang daming namamatay tulo sa landslide. From 0949-575-3859 from Brother Ed, the main enemy of the Philippines is the Filipino people. Wala na tayong pagbibintangan talaga kundi sarili natin, di ba? Alam mo, pagbintangan natin yung Itche ko, yung Koreano, yung ganito at yung gano'n, no? Ano na lang po, we should be more actually conscientious of what we do on a daily basis. Yun nga yung isa nga maging good citizen tayo. Awareness at maging good citizen talaga. Okay, marami siguro dyan nakikinig dito sa programang ito. I hope by this time naman sa continuous watching nyo, you have become a better citizen. Yes. Oh, yung ganda pakinggan, ano? From 0919-305-0924, sa Commonwealth Avenue, malapit sa Don Antonio Heights, dati ay may napakalaking creek. Ngayon, ang dami ng permanent structure. Yan yung tinatawag natin mga missing creeks, no? Missing creeks. Nawala na. At kaya tuloy, nagkakaroon ng baha. Hindi na alam kung saan dadalo Pupunta ang yung tubig. tubig. Yes. Kasi kung hindi makakadalo yung tubig, maiwan sa karsada. Maiiwan talaga. At wag Diba? nang magtaka kung bakit flooded. Mahina mag-recede yung water. Alam mo naman, kung minsan, puro semento na rin tayo. Yun Tsaka, ang problema. huwag niyo kalimutan, it's subject to the law of physics. Yes. Water will go to the lowest portion. So, Yes, kung wala nang mas malalim pa doon sa lugar na yon, ay doon mananatili talaga yung tubig. Exactly. Ay nako, from 0922-759-5006. Good PM, Sermon. Si Jasper po ng Novaliches. Bakit di natin subukan bilhin ang basura ng mga tao para di na kailangan mag-rent ng truck ng basura? Totoo yan. Yung ibabayad sa truck, pambayad. Yan yung sinasabi ko kanina, Mon. There are some LGUs, barangays, na binebenta ng mga tao yung kanilang mga plastic, yung kanilang mga newspaper, yung kanilang kung ano-anong klaseng basura na pwede pa. So, pwede ho yan. Pwedeng magawa yan. Good. I hope you will bear and keep that in mind. From 0916-160-9425,
Good PM, ang ganda ng discussion nyo. Nanonood po kami. Dapat back Ayun. tayo sa tradisyon na wala ng ng plastic bag gamitin para iwas basura. Ayan, tama rin yan, Mon. Ano? In fact, there is now a bandwagon of banning Using plastic. Yes. But let me ask you a question because somebody raised this question. Yes. Aba, ayaw nyo kami gumamit ng plastic, gagamit kami ngayon ng papel. E di mas lalo maraming punong puputulin. Mon, hindi kailangan ka laging may papel na ano, ha? Sinasabi ko naman there's such a thing as a recyclable bag. Kaya ngayon, lahat Or po yung permanent na paggamit mo, magagamit mong many times. Oo, sasabihin mo na, wag mo nang ibalot doon sa supot. Lagay mo na lang dito sa bag. Made of- Ginagawa na namin yan, Mon, sa Muntinlupa because totally banned po kami sa plastic. Opo. Do you think that will become a metro-wide practice? Mon, 8 LGUs have passed the ordinance na Okay. ganito na ang ginagawa. How many to go? Regulated. 3 na lang po yung hinihintay namin kasi yung 6 dinidiscuss na po at matatapos na daw by the end of this year. Para mawala na yung Ma-implement paggamit ng na. paper bag. Opo. It's dalawa pong klase ang nangyayari, regulated or total ban. Okay, from 0917-605-5739. Kahit saan nasyon, binabaha kapag maraming ulan. Pero sandali lang. Ang question dito is how long does the flooding last? Kasi sa lakas ng ulan, tapos after 10 minutes, wala na yung baha, di maganda. Kung yung mga nagtatapon ng basura sa kanal, dapat ibigay sa tanod at kapitan ang responsibilidad magsita. Sana nga, Mon, gano'n, ano? Pero, dahil po, clog po ang drainage. Talagang hindi ho talagang makaandar ang tubig. Alam natin lahat yan na pagka punong-puno na ang ating drainage, hindi na talaga magre-recede yung water na nanggaling sa ulan. Kasi alam po ninyo, ang tubig kasi pwedeng dumaan lang sa laki ng diameter ng pipe. No? Kung barado talaga yan, di ang tubig na dadalo dyan ay kakaunti na lang. So it takes a lot longer. Ngayon, kung talagang barado yun at wala nang dadaanan, hindi po mawala ang tubig except through evaporation. Exactly. Kawawa naman ang bayan. 0917-865-7562. From Rafael of Tondo. Sir, I always watch your program, Politics Today. No, it's Heartbeat Live, but under the general genre of Politics Today. Just want to request to update us here in our barangay about the postponement of the barangay elections. Thank you and more power. You know, I have not heard very much about the postponement of the barangay elections. Wala pa ho. Wala pa naman pong sinasabi. So I would go and assume that the barangay elections will take place sometime in October. Pero wala tayong nadidinig, Oktubre na. Next year pa ho yun. Next year pa yun, ano? Unahin muna natin yung national election natin. Elections. Opo. But you know, the national elections are in May. Tapos elections sa October. Ay, Pero naku. it's the same process din naman yan. Baka sabihin lang ng COVIDIC, wala na kami pera pang barangay election. Hihingi na naman ng pera yan. Well. Ay, sinisignala na po tayo dito na wala na tayong panahon na ubus na. I want to thank Sister Cora Tech for being so kind and gracious to be with us and always with a smile. Alam mo, pag ang naglilingkod po sa pamahalan ay katulad ni Sister Cora Tech, nakakatuwang kausapin and you are filled with a little bit more hope for tomorrow. Yes. Di ba? Sana po lang tayo. Cooperation lang po ang kailangan natin dito sa Metro Manila and everything will be fine. Okay, nadinig po niyo si Undersecretary Cora Tech Jimenez. I want to thank you again for being with us. Salamat po sa pag-subaybay niyo sa ating programa. Huwag po kayong madadala. We'll see you next week. God bless you. People of this country, hindi makikita yung pinanggalingan natin. Kabuling ka ng aso. Lahat ng niranas. Hindi nire-release naman ng pork barrel kung sa useless naman. Yung patay, papabigyan ko ng 5,000 from my... So, Marami hindi ko na nagsasabi na Hindi. Dahil baka mangyari, lahat ng madi-dismiss, mga hostage na lang para ma-reinstate.